Sumayin niyo ang Panginoon. Magandang araw po sa inyo mga katanglaw. Ito po ang ating pagninilay sa salita ng Diyos na nagbibigay tanglaw sa ating buhay. Ngayon po ay January 10 at ang ating pong mabuting balita ay ating hanguin mula kay San Lucas, Kabanata 5, mga talata 12 hanggang 16. Sa mabuting balita, may isang tao na may sakit ng ketong at ito'y sumigaw kay Jesus, "Kung nais po ninyo akong pagalingin, ako po ay mapagagaling ninyo." Sabi ni Jesus, "Nais ko na ikaw ay gumaling." At noon din nawala ang kanyang sakit at sabi ni Jesus, "Sumayo ka, pakita mo sa mga pari na ikaw ay magaling na. Ito ay sapat na patotoo upang ipakilala na magaling ka na." Pero sabi ni Jesus, "Huwag mong ipamamalita ito kahit kanino." Pero the more na sinabi niyang huwag ipamalita bagkos itong kumalat sa maraming tao. Si Jesus naman ay nagpunta sa ilang upang doon ay manalangin. Mga kapatid, sa mabuting balita, tingnan natin dito yung naging paglapit ng taong may sakit ng leprosy. Ang sabi niya, "Panginoon, kung gusto po ninyo, mapagagaling ninyo po ako." Nakita niyo po yung kanyang salita. Hindi niya sinabing, "Panginoon, gusto ko pong gumaling." Ang sabi niya, "Panginoon, kung nais po ninyo, ako ay gagaling." Hindi niya ini-insist sa kanyang sarili. Para sa kanya, ang desisyon ay nasa sa Diyos. Ang awa at habag ay nasa Diyos. Ang kagalingan ay nasa sa Diyos. Hindi ito manggagaling sa kanya. Napakalaki ng kanyang pananampalataya sapagkat naandoon yung kanyang pagbibigay ng halaga sa ating Panginoong Diyos sapagkat kinikilala niya ang kapangyarihan nito na magpagaling. Sana ganoon din po tayo mga kapatid. Hindi dahil sa gusto natin, hindi dahil sa ito yung ating sa palagay natin nararapat para sa atin, kundi tanungin din natin, ano kaya ang gusto ng Diyos para sa akin? Ano kaya yung gustong mangyari ng Diyos sa buhay ko? Gusto ba ako ng Diyos gumaling? Gusto ba ako ng Diyos na kanyang maging alagad? Gusto ba ng Diyos na maging matagumpay ako? Bagamat ang nais natin ay laging para sa benefit natin, pero ating i-consider, ano ba ang gusto ng Diyos para sa akin? At nakita rin po natin dito na matapos na mapagaling ang mga ito, anong naging reaksyon ni Jesus? Pumunta siya sa ilang upang siya'y manalangin. Hindi niya pinamalita sa mga tao. In fact, pinagbawalan niya nga na huwag itong ibabalita at huwag ipahayag sapagkat hindi pa napapanahon. Pero ang naging reaksyon niya, siya'y pumunta sa ilang at do'y nanalangin. E tayo po, ilan sa atin na pagkakatapos ng ating tagumpay, tayo ay nananalangin. Ang iba sa atin, pagkakatapos ng tagumpay, talagang ala, ipagmamalaki agad, nasa tarpaulin agad, nadun agad sa social media, pinakikilala, nagtagumpay ako. Well, wala pong masama doon. Sapagkat we are just proud of what we achieved in our life. Pero wag po nating tatandaan at kakalimutan. Ang lahat ay nanggaling sa Diyos. Sana bago natin ipamalita sa mundo, bumalik muna tayo sa Diyos. Magpasalamat. Salamat Panginoon sapagkat ako iyong tinulungan. Salamat Panginoon sapagkat ako binigyan mo ng dakilang biyaya. Tagumpay, kagalingan, lakas ng katawan. Ang lahat ay nagmula sa Diyos. Sabi nga, all for the glory of God. Babalik at babalik tayo sa Diyos na naging dahilan ng lahat ng ating tagumpay. Sa mga kapatid, the next time that you achieve something, go back to the Lord and pray. The next time you get something, you are promoted, you get a good grades, you have a good project, you have achieved something in your life, go back to the Lord. Naghihintay ang Diyos sapagkat ang lahat ay naganap dahil sa kapangyarihan ng Diyos. Hindi lamang dahil sa ginusto natin ito, kundi dahil sa ginusto ng Diyos na tayo ay maging maayos at matagumpay sa buhay. Thank God today for all the blessings that we received. Amen.